bis nagsasabay tayo. Naa. Kay, sino nga'y kumati di ag high blood dita? Puro ulo. Pahay. Dahil. Sa tatakan, hindi oras sir. Saan ka lang sumangkot. Ay, nagitang kaya mo. Talagang umarbangon sa pagpagmay magamin istorya ni Pare Bursaw. Ayun. Kanya ti masida ba kahit Naman ka natatak, kita mo tanong. ay na. Pao. Bakit? Madidak nga talaga nga lab. Ano nga talaga nga kayat bakit? Tampay manan. Oo, yung nakakasagana ti makan mo. Ayun, ampay manan. Imbat sandak pay lang. Timasida bakit? Sindayo lang ako maaminin Ay, imbat sandak pay lang. Puro ipaws. Bakit itilamayos? Ay na, ako bakit? Nagbayagan nga agas sa wata. Apay din pay lang amaw iti paborito. Bakit? Nulamas bakit iti sidaan? Basta lamas o dato iti tandaan ang bakit? Basta lamas bakit? Ulo iti paborito bakit? Ulo. Madinaklat ako mga batsanan. No, puro ipos mo lang ti imbatem nga sidaan. Madikit ti mga nay. Paano ba? Pangan bakit? Sang-sangto mo lagaro dun. Nagladaw ko mo lagaro. Nagreklamo pa pa ita. Sila. Baan, katuno sumarno. Puro ulo ti bate mi nga si Damo. Hey, rumbang lang bakit? Ano, at dapat ti agas ti banbanaw. Magtatrabaho bakit? Trabaho. Kaman lang nila. Reklamo ka pa. Baan, katuno sumarno. Puro ulo ti si Damo. 2,000 years later. Okay. Bumangon ka, ang kabigatan malado ko di trabaho manay. Barbaro kawon. Good morning bakit? Kaya Pinagbabuya ako ng Korean. Kuya ka man na cellphone man na yun. Kaya hindi masida ba kahit Dati lamos kita, mangkan. Pero nagladaw ko, nagre-reing ko. 2024 na marugay. Galiwan na ko, nasasapang. Hindi mo nga napuyat na. Ay na. Ampay mo ngay bakit matapuro ulo may iti imbate yung nga si daig may ay naapaw. Ampay mo ti agas ti banbanog may nang ibati kayo ti si daig puro ulaw. Ay nalakay. Madika nga talaga nga maaw-awatan. E di na palabas. Ipos ti si Daam, agreklamo ka. Sino nga'y kumatid agreklamo dita? Ulo. Sumati ko lang. Lulamos ti si Da, ibati mi ti ulo, tayo ti kay kaya mo. Tata, sinurot mi ti request mo, agwala ka lata. Nga ti kaya mo buo. Ay na, apo bakit? Kay, sino nga'y kumati di ag high blood dita? Nga masida nga yung batiyaw. Sino nga'y kumati di ag high blood bakit? Puro ulo, itidilis bakit? At least ulo.